Just click Advanced Account Settings. So, makikita nyo po dito yung nasa loob ng box, yung nagawa ko na pong customize URL. Ano ko po munang gagawin is papalitan ko muna yung old customized URL ko from Miles Covers ATBP to the Introverted Potato. So, ang gagawin ko muna is i-remove ko yung old, tapos papalitan ko siya ng bago. So, click natin yung About Me para ma-redirect tayo dun sa Google About Me page. Doon natin ma-delete or ma-remove yung old. So, just when you're on the About Me page, click the pencil icon and then click X to remove it. Just confirm. Okay, so makikita nyo po, wala na yung old. So, just click here para gumawa tayo or pumili tayo ng bagong custom URL. So, yan na po yung napili kong bagong custom URL. So, pwede din po tayong mag-add ng other characters. So, when you're done, all you have to do is to click Confirm Choice. Okay. So, when you're done, I think that's all you have to do. Let's just make sure it's already applied. Balik tayo sa Google About Me page. So, ayun na siya. Napalitan na siya ng bagong custom URL. So, ganun lang po kadali ang pagpalit. So, kinapi ko lang siya. Dito na siya para ready na siya i-copy paste sa aking YouTube text box or whatever. Pero thank you for watching guys. Don't forget to subscribe. Sana nakatulong po sa inyo.